May natutunan naman tayo. Okay, Coach Castellano. Kasama natin si Pare Ruel with his KTM 450. Gawad ah. Kasi si Ruel. Ano motor mo? Lang. Ganun ka na kasi nandun na yung kamay mo. Beat. May pinapasabaw. Good morning, Sir Dandan. Pucha, ayos sa forma pre ah. Tom Sawyer ng ano, dagupan. Yun oh, sarap niyan te. Inaruman to ni Aguilaruman. Lugan mo. Oo nga, take na ba? Ayun. Anong order mo, Tom Sawyer? Kalaskas. Kalaskas ya? Kung pinaka-dabis dito sa Labupas, kalaskas. Aray, di ka ano brothers, wala future dara yan, YouTuber. Mas lalo yung isa po, si Mr. TikTok. Intunda to mo. Dapat ulit pagay mo lala ng umampre. Tama may Lakers to, may go to, may anak mo. Pampahaba ng buhay. Good morning. Tayo ngayon sa Pabian. Kasama natin si Pare Ruel with his KTM 450cc. Wow! Ganyan yung sa'yo, darating? Hindi, parehas pero ibang model. Ay, ibang Ito, model. ano eh, limited edition to eh. Mga kagawad, kailan ka bibili yan? Pag tumama sa luto. Ha? Tuni mo plus bigo to. Mabilis tanggalin oh. Mabilis tanggalin. Yung sa amin, tagal mo eh. Kaya tayo daw na. Okay. Ayan, tulog ibaba. Ang piano sa nila mo tayo napugtan dito ang kagawad ha. Tuyak yung crack. Kasi si Ruel. Ba't mga kandalong? Ayan, may babag ha. Ang gapoy ng tumay KTM Sankyon Rose. Balikas mo. Pati chassis ni. Alam mo, ang totoo niya, mas lamang pa tong Rose mga boss. Bakit ka mo? Nakakita ng pilis. May headlight? Siya wala! At number 1, stand! Ang ganda ng motor mo. Ang tangkad. Siyempre, 6'5 ako. Kalbo! Yes, good morning! Good morning mga boss! It's another day. Welcome to our new episode, new vlog. Kung ano ba? Vlogger here. Mukha kang tanga. Okay, ang news lang naman nito is para document ko mga pinupuntahan namin. Halos lahat ng ride namin na napupuntahan Paulit-ulit na nandito lang rin ang sinasabi binibidyo mo. natin. Mai-share ko na rin sa inyo kung ano yung mga riding experience namin. Okay, today is 7 kami with Pare Dennis, Ronald, Kagawad, Jopet, and Arvin. Ay, sino ba to? Si Dandan. At may bisita kami, taga Umingan, si Pare Ruel. Siya yung naka KTM mga boss. Lakas ng KTM niya, 450cc. Inggit ka lang. Ginagawa mo. You know. Let's go. Okay, ito yung unang entry namin sa trail.
Ito yung tinatawag na basura. Ewan ko bakit naging basura ang tawag dito. Okay, salita ulit ako. Ang hirap magmotor habang nagsasalita. Pero for the views, tayo magsasalita. Ang sasabihin ko is wala ako sa kondisyon. Yan. Yun oh, may nag-jogging oh. Huwag kang magte-trail ng hindi kondisyon ang katawan. Bakit? Kasi ikaw rin ang kawawa. Mukha kang tanga. Kakain lang. Bali dito pa-entry na kami ng reverse. Kasi reverse na namin ngayon yung Happiness Street. Yun si Boss Roel at si Boss Uson. Alright. May hamog kasi yung mga dinadaanan mo, so magkukos na yun ng moist, so magiging madulas siya. So ito kaya ako dahan-dahan lang. Total di naman, wala naman tayo sa competition. Ay, importante makarating tayo sa pupuntahan natin, di ba mga boss? Oh, lamig dito. Kaya may dalang kami. So kailangan mga boss, orgalin din po natin magpaalam, mag-excuse. Pag may mga nadadaanan tayo mga tao, way na rin yun ang paggalang sa kanila. At makikita mo rin naman pagka sila'y pinansin mo, sila'y matutuwa at mag-smile. Antay muna natin si Kagawad. Palusot ka pa. So kung mapapansin nyo, talagang habol na yung aking hinga at pagod. At syempre, nervyos. Saan? Problema, hindi mo maririnig kasi pag naka-on mo, hindi. Oo, hindi mo man titit. Dapat dito. Tsaka mahirap dyan, sasabit. Kaya mo sa Balonggaw, puta, tinanggal ko na, muntik ako nasakal dito. Masasakal ka doon. Ang daming nakaganon. Kahit wala nga yan, yung dito mga lang sasabit eh, di ba? Kaya
pwede na sa motocross. Ang problema nito, pag hindi mo na maramdaman na nahulog, kasi naka-stick in lang to. Isa pa yun. Buti nga yan, Oo. naka-clam ito. Saka yung akin yung ganyan ko may tali. Ah, May tali. Oh, ayan oh. in case na... Malaglag, bibitin siya dito. magandang idea nga pala yun. Mahirap yung sa'yo May dyan. nire-record ako kanina dyan. Di, at least kung sa motocross, kita mo. Hindi na ano. Kaya nga. Sayang, maganda pa naman yung downhill doon. Kaya nga eh. Kaya nag-record ako, wala rin. Idol! Kilala ka pala dito, pre. Parang Oo. Gutierrez ka dito. Famous ka pala dito. Hindi, lagi kami dito. Tapos nung Christmas, namigay kami dito. Oo nga. Eh, siya yung nagabot, kaya siya yung kilala. Oo. Pag ano dito, pag nauna tayo doon, ay dito maraming tao dito. Palakpakan kung sinong nakakakit. Palakpakan dito. Mahirap dyan pagka ano, maulan. Ay, oo, siyempre magulo. Pero ulan yan, tinira namin yan. Tight yung corner. Oo, tight, tight. Ganyan ka, di ba? Parang mountain bike. Correct. Downhill, di ba? So, ganyan ka. Eh, paano pag instance na may pothole, may butas o may tapos, gaganong ka na kasi nandun na yung kamay mo eh. Tama. Di ba? Eh, kung ganito ka lang, attack position. Attack position lang, no? Di ba? Ano sa motor para hindi kumawala. Kasi pag maluwag yung legs mo sa, may allowance yung legs dun sa motor, marami siyang tendency na gagalaw-galaw. Mm. Ngayon, pag ang totoong control ng motor talaga nasa legs, wala sa kamay. Mm. Kasi tingnan nyo yung mga nagmumotocross minsan kaya nilang ilanding yung motor na hindi hinawakan yung manibela. Bakit kaya? Kasi yung control nandito. Babagsak ka sila, ganyan pa eh, no? Ito talaga legs talaga sa ito. Kaya tingnan mo itong mga to, gas, mga ito, gas yan lahat. Kasi Yakap na yakap, no? yakap na yakap sa motor talaga. Ito nagbibigay ka lang direksyon. Nandito yung control. Lock, no? Alright. May natutunan naman tayo. Okay. Coach Castellano. Yun si Ruel. Yun ang KTM. Eksperyensado ng enduro rider yan. Pero laro niya talaga is motocross. Oh, bakit pare? Buntis ka ata? 2 months ka na buntis, Tom Sawyer. So sir, ano masasabi mo? Mas mabilis kang mag downhill kesa sa utol mo? Hindi ko napansin. Hindi mo napansin. Pero mamaya tingnan natin sa akyatan ha. Kagawad! Kasada tayo mamaya. Saan? Kawayan? Sige, okay. Okay, papasok na kami sa Kawayan. Dito pa rin sa Sampabian. So damo na kami dito sa ano. Boss, good morning. Pare, dito tayo. Akit tayo dyan? Pero may biglang siko dyan eh. Ingat ka dito kasi may mga nakausling mga kawayan. Pag natumba ka dito, baka matusok. So ito yung akitin namin. So biglang siko. Wow, perfect! Liko. Nice, control! Jopet. Nice. Iliko mo agad ha, sikuhin mo agad dyan, sikuhin mo, pang, good! Alright! Siko agad, siko! Nice! Wow! Galing oh! Ay, spatter ko na! Spatter ko na! Dan, di ka no? Kaya! Relax!
Ayan. Hirap kasi dito, paakyat ka tapos biglang corner, tapos may bato doon malaki, ayan oh. Ayan. Sa kikis mo ah. Sa kikis. Tara, partner. Apil de ante agailara. Sika mo pinustahan na tambol mo. Tanang ito may bo katon ay bato kita sa libo katon. Pare, galing mo talaga, idol na kita. Good job. Pero next time, bili ka na ng boots mo ha. Alright. Nakimas ako ng batchoy. Yan, sarap yun, bachoy. Sabaw? Masabaw? Okay din yung sabaw? May pinapasabaw. Mount Balungaw. Kaya hindi ako umabot dun sa pinakadulo kasi may ganito, step up na ganito. Ah, okay. Umangat na yung motor dito eh. Yung nasa likod na lang wala ng power kasi Wala. kailangan mo buwelo ka tapos step up pa na gano'n. Dapat double blimp, no? Boom, boom. Ito pag mag-i-step ka namin yung motor doon. Ah, boom. Okay, tira. Siko ah, siko, siko. Kuyas kas. Wala sa kikisutan, kapi alala. Sino marunong mag-TikTok? Ang mananalo, magaling mag-TikTok, 100 pesos! Oh, sino? Oh, TikTok na. Ha? Oh, bakit wala? Hello? Yes po. Oh, TikTok! 1, go! Boop, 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 boop. Tut, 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 tut. Oh, bam! Kaya nyo yun? Okay. Kaya. Matulong nga talaga idol kin ko pare ah. Yan si Jopet. Mr. Tulong. Very good. Nice Jopet. Ano kagawad? Peace. Boom. Okay, helping each other, Jopet and Raymond. Yan, sige. Diretso. Okay, traffic. Buwelo yan, buwelo. So ito yung cliffhanger. Hirap talaga ako dito. Lalo't pagka hindi maganda yung timpla ko sa throttle tsaka clutch. Eto nangyayari. Nabibitin ako. Sobrang tarik kasi tapos loose gravel siya.
Buti na lang kasama namin ngayon si Boss Ronald. Sa grupo kasi namin, siya yung pinakamalakas na katawan sa amin. Tawag nga sa kanya, Big Bone. Pasok Dan. Alright. Ginagawa mo. Alright. Whew, hirap dun. Grabe. Marami nagtataka at nagtatanong kung bakit gustong gusto namin ginagawa namin pagmumotor sa mga bundok. Ang hindi nila alam, iba ang fulfillment na pag nalampasan mo yung mga obstacle na mahihirap at sama-sama nyo nalagpas ang magkakasama, iba ang sayang na idudulot nun. Aside sa mga scenery na pupuntahan nyo. So yun mga boss, ibang ligaya talaga na idudulot ng pagtitrail. Ganda dito. Ayan o. It's beautiful. So ayun nga mga bossing, hanggang dito na lang ang ating video for today. At maraming salamat sa mga nanood at nagstay hanggang dito sa dulo ng aking video. Kita-kita po tayo ulit sa susunod kong mga video. Thank you mga boss.